Hello guys, good morning. Grabe po dito, meron po talaga sigurong bagyo. May typhoon. Tingnan mo po ang nangyari sa aming, ayan po yung elephant ear. Puputulin ko na po kasi umarang na dito sa daanan. Hilahan na ini duman sa likod po nyong. Ayan po. Pinutol ko na po. Ayan. Hilahan na ini. Napoleon. Napoleon, hilahan na ini. Ayan. Pinutol ko na po yan. Makulimlim pa rin po ang dito, ang weather ngayon, guys. Ayun. Sobra po, hilahin ko na po itong mga dahon na to. Yung pong mga cypress, kung hindi ko po yan natalian, sigurado po, din yan. Ayan. Madin daw. Kaya ano sa amin? Darating po kasi ngayon yung package na galing Taiwan. Pinadala po nung magiging asawa ng aking kapatid. Hindi mo pa naman po kasi masabing asawa kasi hindi pa po sila kinakasal. Pero may anak na po sila. Kakasal na po sila. Maaga po kasing tumawag yung truck na may dala ng package. So ayan po ang nangyayari sa mga laman dito. Kaya po kung hindi ko po siya, ito po mga gumamela, tinalian ko po ito kahapon. Kasi kung hindi ko tinalian yan, baka katulad din po sa nangyari sa elephant ear na ano po siya. Kasi po pag umulan po dito tsaka may hangin, sobrang malakas po talaga dito ang ulan at hangin. Yun po. Ganun po talaga. Para pong nararamdaman ko, andyan na po yung truck. Andyan na. Naririnig ko na po. Ayan. Ayusin ko po ito munang halaman. Kasi tingnan nyo po ang nangyayari. Ganyan po. Yan pong mga cypress na yan, kung hindi ko po yan tinalian. Nako, baka lahat po yan ngayong maga na ito, puputulin ko lahat yan. Kasi ganyan. Halos ito po, may mga tali po yan. Yan, tinatalian ko po yan. Hi Lucky, hi Ulap. Tinatalian ko po yan. Ayan. Di pa po nakatayo pa siya. Sobrang lakas po ng hangin at ulan dito kahapon. Paano? Isang araw pa po. Wala nga po ngayong pasok dito sa Camarines Sur. Kasi yun nga po, may bagyo talaga. Pero tumigil po siya ngayon. Ayan. May mga tali po ito. Ayan o. Talagang tinalian ko siya. Kasi kung hindi ko yan tatalian, talagang yun ang mangyayari. Kaya tinalian. Ay, si Papa. Yung girlfriend. Tinalian. Hilingan mo itong lulugaw ko dyan. Ayan na po yung truck. Narinig ko na. Sa may aslong ilan. Dito po dumaan yung truck sa kabila pong kalsada. Ayan na po. Ayan na. Ay, dito. Ayan na po. Nung isang araw po, nag-text na po sa kapatid ko. Nasa Maynila na daw po. So ngayon, dumating na talaga. Ang aga nga pong dumating. Punyong sabi mo kay tita mo, Dahil may baby to. ilag muna sa kuna si Bibi. Lag-aning siniluluto ko nila. Asa si lulo mo? Ito gato. Sabi ba ganit tita mo, digdi nag-agi sa may eskwelahan? Galing ko pa duman. Sabi ba ganit tita mo, digdi abangan sa may eskwelahan? Ayan, doon. Good morning, Jordina.
Andiyan po. Apo Dumas. Ano po yung magpipirma sa loob? Isang box lang po yan. Ayan. Tendado naman daang klaseng. Nahiling mo may bagyo. Garpapaig. Maeskwila ka may bagyo. Itsang kayo ni Gua. Ha? Gua yan. Tigiling ni tita mo tong ano? Tigiling ni tita mo. Yung niluluto ko duman. Ayan. Gababa na po yan. Punyungan si lulo mo. Ano bang kasubok? Pudong ko dito. Ilag mo muna yung sakuna. Ay, tumukuna. Mag-video kayo na. Like kayo naman yun. Dai ko ini live video lang. Hinahanap ka itong ano nag-deliver. Ulo na ni bebe. Yaon na. Yaon na. Apod nga, subagos ako na San Fernando. Yaon na tulo. Ay, hagin lang naga. Bebe. Shit din mong ilaw, oh. Diyan mo muna yun. Good morning. Ito guys, naglugaw ako ngayong umaga kasi malamig talaga dito katapos ng bagyo. Hindi ko pa alam kung tapos na talaga. Si Elephant Air duman, pinutol ko ta na tumba. Hindi ka penter sa'yo. Ito sa tubangan. Tirong, iyo. Arroz caldo po itong niluluto ko nito. May daretong payong si papa mo pagluwas. Bakit mayo pala dyan, Julian? Nagsain siya. Si Papa, si Punyong lang ang kaibahan katong truck. Saan? Ay, nag-truck. Yaw na dyan, no? Yaw na mismo sa poste. Kaibanan si papa. Panasin man to. Si Punyong lang ang kaibahan. Hinahanap gani din ni Punyong. Sabi niya, si Lolo. Baka duman nag-ano. Si Punyong lang ang kaibahan kaining pag ano. Ulos ka nga ni muna. Hindi bantayin mo si Bebe. Ba dyan na Julan, tayo hinahanap ka itong ano. Ang agahan po namin ngayon ay arroz caldo. Malamig po kasi ngayon kaya ang nagluluto ako ng lugaw. Andito po si Julian. Ay, si papa. Inda nga ni keta si Punyong man lang ang kaibahan. Mabigat. Hindi kaya kuya. Baka duman nag-abang sa balyo. Tapos si Punyong ang pinaano dyan sa may iskwilahan. Si Lolo mo, dahil mo kaibahan? Ay, duman ako nanay. Lula pa doon. Magkaibahan baga ka mo. Nalay ko lang naman kasi si Lula pa. Mari pa si Punyong taaram. Duman ito Jula nag-abang sa balyo. Duman sa kay kapitan. Alason. Mahal na. So, Bicolano din ka mo kuya. Kaya? Ayan na po. Isang box lang po yan. Ay masadit Julian. Ano bang sakit man lang talaga yun? Bakit itong inot mong mga ano, darakula? Ili nga na si Lolo mo kung sa ina naman nagsiring. Ulo mo doon, tamong laro mo man Oh, guloy. sabi sa kalsada. Ayan po yung aking kapatid. Pinadala po yan ng asawa niya. Yan.
Kasi yung asawa niya po ay nasa Taiwan pa. Ulap, Lucky! Ngayon ang mga aso. Nasa paig talaga sila. Dahil mo kinonfirm na dyan sa elementary abangan. Para mo. Sabi ko dyan sa kalsada, doon, garo sa hayo yung nagpapay mo. Mga taga-surman yan, aram-aram yung kainin mga yan. Maliit lang po siya ngayon. Pero malapit. Good morning. Pero ulan pa po. Oh. Madilim pa po ang ulap. Sobrang madilim pa. Uulan pa talaga yan ng malakas. Diyan mo yan. Dali, kasundan mo si Lolo mo duman yung sain-sain nagsisisiring. Hoy! Bento! Binto! Bento! Sige na, ilahin mo na yan. Balat lang. Day yan makayang alisahon dyan sa ano. Dyan sa salog. Halangkaw ang salog. Malubog kaya, malabog. Malabog. Malapok. Yung ulang kahapon. Early morning po. Kuya, pag may nasidang masitas, babayadan nyo ka. Di dapat tinibag nyo na yung ano. Yung simenta, para di masira yung kalsada. Joke lang. Pagod na mabigat yan eh. Bigat kasi. Ayan po. Pasensya ka na. Ayan. Sinsya ka na kuya kasi mabigat kasi. Yung dati namating dito sa kalalaki oh. Bakit lang yan? Balit nga eh. Puro na baga kita karton. Hago. Sino yung pangalan? sa kanya po. Siya po si Julian. Ang ano, madam. Ay di po. Galing na kayong Legazpi? Galing po itong Galing pa po Taiwan. Las Piñas. Las Piñas? Ay, kakarating nyo lang. Kakabot lang yung Bicol kuya. So pa, kaso di namin kaya magbabagawa ng maulan. Ah, iyo. Kaya nung natawagan ko yung kahapon, di namin may tuloy, gawa ng Wala siyang nga ulan kahapon. di kami makasigurado sa daan kung may Ay, yung nilulugaw ko pala. Bebe! Good morning! Magtaig ka, Julian. Model ng cargo. Giling-giling. Morning! For today's video is for baby Timothy Champion. Ang hirap din ang trabaho ninyo na. Hindi pa nga ano eh. Nagkakilo pa lang. Lalo pang naghanap ka pa ng lugar, lalo na hindi marunong magdala. Darakula, masweldo kayo. No? Kaya makabuhay sa gabi. Ilan ang pamilya mo, kuya? Ilan ang pamilyahan? Ikaw naman, hindi kaya. Isa lang kasi. Ay, minsan baka maski mga arahinti lang, may mga agum-agum gulpi. May pabarbar pa yan. Mga ako pa ito. Ayan na po ang aking arroz caldo. Malapit na siyang maluto. Ginisa ko po ito sa luya, sibuyas, bawang. Makasapal na nagtulog ito. Kapay ka man, nagbabagyo. Garo kapag. Habagay, nagpara pa imbong. Habang nagpapagyo ay kaya ka po ba? Wala na nga pagkain, eh, pambata. Kapay. Binibiro kasi nung nanay ko yung nag-deliver. Na baka, baby! Ubolay. Open box. Sesame. Si Papa nito. Iduman, nagsiring. Sa Sipunyong ang kaibahang kaining mga truck. Sipunyong lugod. Kasabay ninda, nagdadalaga si truck. Nagdadalagan din Sipunyong. Kapay man ha. Ganun. Siguro, mapay itong ganun tayo. Padala mo tayo. Sinasundan ko na nga. Pinasundan na. Nagdara. Nagdanong tayo. Si Papa, ganun, araw mo man ito. Day kaya sinamin, sa eskwelahan pa. Araw kayo nang dapat kalsada.
Una ko kung kami yung nawawala dati. Puna ka to kay kapitan na kalsada. Dapat pag-arog ka yan. Dalaw kasi ang naugan dito. Isang doon kayo rin yung sahod yan, no? Sabay di kapitan. Pero kung sinabi ni Julia sa eskwelahan, dyan yan masiring. Kalsada lang. Karsada dyan. Diyan lang sa poste. Dapat. Araw mo si Papa, i-confirm mo nung maray. Kailangan specific na masyado nga yung ano. Ang bebe namin, ayan, ang cute-an yan. Atsus, man yan. Atsus. Hilingon mo na yung Gina, kung may dalang tayo si Papa mo, bilangon mo tayo. Bilangon mo si Payo yung brown. Salamat po. So, ulitin. Magiging sikat ka kuya sa aking vlog. Salamat po. Ayan na po ang isang buwan pong hinintayan. Pero mas dakulay na naman. Tama ka lang. Dalawa sa'yo. Puro na po kami dito karton. Ayan pa, may dalawa pa dyan. Ayan oh. Buo na kami. Punta ka na si Gasot. Sabi ko, kahabangan mo dyan sa may ano, pinampo. Pinakapinan ko ng siring. Dapat Baka nagsiring ka naman kay uling nyo ang dimong. dapat poste ang sinabi mo. Diyan ka lang sa may poste. Ay, may daramang tayong si Brown. Sabing may dara. O si Punyong. Ano naman? Magkaibahan na ito. Nilabutan daw yung asinan. Ara mo man yan. Asinan daw dyan. Ara mo man yan. Pag ano mo yan, itong kumpleto talaga ang ano. Ay, pwede sa ibang bansa. Magagadan. Dahil talaga may ibang basaya. Tagurang na. Ay, ito bukas. Sarap po ito. Nini, itong ano. Hiling nga, nakabinaraya ang bukas si Termino. Maman lama, nag-iinit. Mag-init ang tro. Mag-init na nini. Ta nagtitimpla ka ng arroz caldo. Abskalot or abs? Lagyan po natin ng Hindi ko dyan nakasinabi ko. Dahil ko man sinabi sa luwa ko. Bakit ko nasabi ako luwa? Diba? Ang sabi mo lang kaya, doon sa may luwas, sa may luwas. Oh, luwas! Kaya, Hindi maaba. tapos, luwas! poste, Julie, ang poste. Iko-confirm mo sa iya, diyan ka lang pa sa poste. Yan. tapos, nagpampayong, nag-diretso na duman. Oray, pasipunin na yung sa may element lang. Nagdadalagan si Punyong ang kaibahan. Sinasabayan ni Punyong si Trak. Nakunday mo pinaluwas si Punyong. Nagsasabay pa lang si Punyong sa truck. Iyo, matalino nga ni ang aki na yan. Duma siya nagsiring sa may eskwelahan, taaram niya. Si Papa, garungan lang nag-abutan ng package. Kapay mo. Para mo kung bakit dumanalaog, may welcome aslong kasi duman dapat ka to. Dapat dyan lang kay kapitan. Magkaibaan ito. Mainit na lugaw sa umaga. Lagyan po natin ng ano, baka maging uling. Si Papa talaga. Magkaibahan na itong duwang ito. Dumanto si Liringan ito yung sana. Si Bibi man o. Tahimik na. Dahil ko din nagtanggalon yung ano, baka ko lang araw tayo niyo. Lalagam niya yung mga ano. Hindi ko hindi niya silot ko. Maulan po. Idiretso mo lang pagluwa.
Yan ang makakapatibay sa takot ng karton. Ayun ito, dahil yung doble-doble na oras. Di man pala niyan mababasa. Ang dami na sa Sabi ko, may bagyo pa. So bago ka pa mata, bumangon ka, magpayong ka, hilingon mo si Punyong duman sa luwasan. Kasi mundo si lolo mo. Bilisan mo. Bilisan mo, magpayong ka. Sundo mo si tugang mo duman. Para mo man si lolo mo, baka pipaparahanap ni Punyong. Balian mo na. Ano pa niya si Tapay? Ang tugang mo duman. Bumangon ka na ha. Puro cheese flavor talaga. Ay, kaya may manok! Na, Nakapatay kasi niya. Ay, ba itong bahay ko na ito? Maripag na si lolo mo, tagurang na to. Si Punyong duman. May darapating payong ito. Baka hinahanap ni Punyong. Bumangon ka na dyan ha. Our baby. Diyan ni ano mo papahiling mo. Ayok na siya. Abno. Choco. Kokwa pala niyan, panggawa yan ng ano. Yan si Kakao Julan ano. Yung ano. Nagmarap. Nagmarap. Ayan po si Madam Julie ang. Madam Dami. Madam Dami. Mga ano yan, Lot? Kape. Ay, kape? Mga pinabarakal ko yan sa Ay, green tea yan ah. Green. Ay, matcha latte. Oh my God. Yan ang sa kuya ha. Matcha latte. Bawal makayas ka lamang. Mata nakaka-high blood yan. Lipton? Oh my God, PC. Ano to? Ay! Java. Look at this, guys. This is my favorite. Japanese matcha milk tea. Mga ano man yan? Matcha latte. Ang daming matcha. Ha? Kaya nga, yan ang gusto ko. Itali ako plastic. Dahil mo na muna. Dumanan mo na, Jay, matugang mo. Ano yung kawatan? Ay, ang cute. Baka mahulog yan dyan. Papa. Para mo man ito. I-arm mo ka kasi ini kain. Oh, isog mo muna dikit. Hoy, gadan mo na yung Georgina. A lot of coffee, chocolate, Wata na all. and matcha, green tea. Ano ini? Awatan yan na. Watan yan. Ang display yan. Ay, ito
I-display mo yan sa Year of the Dog. Sa harapan. Ito yung ano. Tawasan niya yung talagang naturog yan. Nini, makakuha ka lang ng mga sinilip na ano. So, mga saradit na ano. Ay, ikaw ba kasi kapag pinindot mo dapat, Ah, bumigo talaga. Si Lugaw. Yun na yan. Kaya kasi napinan ko. Eyo. Abo ka kaya ning lugaw. Ano yan, Julian? Ay, GM, arroz caldo yan. Mr. Brown milk tea. Puro milk tea. Piraman lang pala ng noodles. Ali dyan, Nini. Magkakan mo na duman bago-bago. Ayan, natitimplahon ko. Nain niya. Kaso, wala na kami sa Kuya, si dark pakaka-high blood chocolate din. resita mo. Ha? Si mga dark chocolate niya. Me and mommy. Kuya yan. Kabuk man din ka tong chocolate na ano. Hindi, takabahili mo ka kan. Dark chocolate nga ang gusto ko. Ayun, mga dark chocolate. Kakao. Ay, hindi pa kung may chocolate. Milk yan. ay masarap na yung mama. Katuya ini. Grabe Ay, na ba? bulong yan. Dark chocolate. Sa mga ano lang. Ay, may basaro na ng electric fan si bebe. Ano na yung dyan ka? Ay, ay, Asa ini kay. Hindi yan nga sa imo. Kadit yan. Kadit ma, taon mo na yung Ay, dyan. JM. Pang exercise sa eskwelahan. Ah, ito ang liga. Ayan pala si Bonit ko digdi. Ano? Oh, ma. Ano yan? Saros nila ni Papa. Ah, kumanpanlahid. Di ka na data, di ka pa manggurang. DM. Oh my God. What's that? Lana. Olive oil? No. No. Oo, yan mo. No. Nutella. Pampaganda. Oh, baka may gwadya pampaganda para gumanda-gamandaman lang. Ay, yan lang yan. Ay, sipan-sipan ko nini. Ano yun? Dahil yan, cheese. ayaw man pa to. Yan lang pinang. May raot naman yan sa likod dyan. Pero pwede yan pang exercise mo sa eskwelahan. Mag-rubber shoes ka lang. Mama, Johnson's, kay Bibi yan. Nakula pa no. Kisa yan. Kay Bibi. Kaparigo sa Bibi. ang kubahin ko ito. May Nutella. Wow. Ayan oh. Uy, Ito may nag-spam pabidyan. na bukahan. Daduwang Nutella yan ano. Spam. Luhay, hali dyan, Georgina, sa si tita mo na lang. Naib. O dahil nabibidyoan ng ayos. Yan, black. Black. Mga bago ko yung ibang Yan. Ay, ang lalaki. Si mama. Di mo nila yan. Ang pala oh. Ay, kadakol Nutella. Tuloy yan. Tulong Nutella, spam. Ano yan? Sinula mo, katahid ka ba chocolate? Direct, tara balik Dahil oh, masabi yan. no, joke man lang, araw mo nagbablog kita. Hello mga pa. Ano na yan? Oh, basa ang aki, si Papa. Oo, garo ka ngunyang kalampina. Magparigos po nyong ha, para di ka kalinturahon. Sabi ko sa luwas. Nag-inom ka na. Kadakol Nutella, apat. Apat palan ini. Sa kauwian pa. Gulo, spam. Gala ko kadi ito lang to sa dito. O, yung t-shirt. Ay, Ako niya mga ito. Ito wag pang pinindot. Ay, pura din. para mo masilulo mo. You need to explain O properly. yan na pa si Bano mo. Flashlight. Oo, Dahil mo yan. ay, dakulaw. Gusto kayo ni Papa, speaker. A lot of this wine. Wine po yan. And a lot of Kirkland coffee, Dove oil. Duwa pala ng oil kayan. Oil. Lolo. Healthy. Soya oil yan, Julian, o olive oil. Digdi. Coffee. Mama, yan. Madama na. Oh, yan. Dalawa yan eh. Tuloy na. Three coffee. Tangin na si Armando.
Ano ka, matanod? Dapat speaker. Mic tsaka speaker dapat ang inano mo duman. Bakong yung plus light. Ano ka mag-anong speaker? Mic baga. Barato man lang. Oh, Ayan po mga alak po kasi yan. Kaya hindi pwede. Baka mabasag. Daddy. Wala na. Oil. Lawiluhayin mo. 2 gallons of oil. Ay, shotgun kayo. Malap ka. Ayan. Isaro ako dyan alak na pipiliin. Pusi baby. Ma'am, it's for me. Yan kay papa mo. Muna kay Papa. Kada ko yung t-shirt. Ako dahil ako dyan taglingawan. Tapag abot ni Julan, maaman akong na ano. Talo yung pakamot na. Bahala ka mo sa buhay. Basi pitos na maano. Ayan. Ayan. Ano yan? Panlalaki. Panlalaki. Ay, GM. GM mo, may pulo kay D. Kay Leo ini. Kaya muna ng ini. Pagpang kay Leo. Kay GM. Tito Aris mo, takulaon na kayang maray. Yan. Pang-eskwela. Nag-eskwela si Leo. Gamit yan kang pag-apply. Mga lumang ano. Oh, baka na chocolate ka. Okay po nyong. Guys, po niyo na yan. Okay na. Ibiro mo kung gano'ng kapait si Cardo Keto. Pero si GM lang. Ka-size ni GM. Uy, hubad mo ba? Para mo marigos ka duman, magkakanang lugaw. Magkakasakit pag-akit sa inyo. Uy, Uy, sa'yo mo yan. Buwatan yan, no? Iba yun, pag ginaputan mo, Yan. Ay kay mama. Mga sando. Kay GM, sa yan ma. Pang, Kay papa mo, may itom na yan. para pa ito mo, may hilang lang nga ni. Ayan. Si ano? O ako man, puro na kay GM. Si GM pag kay Cardo, kay GM. Kaya Keto si Leo eh. Arit kami pilit Si Papa, kusay ka naman nakaabot. Akala ko magkaibahan ano Bawat ko. Papay mo. Si Papa, you need to explain properly. I-explain mo, diyan ka lang pa sa poste. Sabi ko pa, doon mo na muna, Pagkaribas abangan mo na yung, sa luwas. Sa luwasan. Luwasan pala ng siring. Kung kaibahan niya ni Mama, tabuga yan doon habang naglalakad. Kaya pwede kong matatago. Sabi ko, abangan mo na sa luwas. Uray, sa luwasan nagsiring. Si Punyong lugod. Sabi ko, Habang Punyong! nagdadalaga si truck, mapapangir ka kay Punyong, sinasabayan pa niya. Hinapot sa tayo itong truck. paano na mag-ikot? Ang hirap. Nag-ikot pa sinda dumanano sa may bukatot, ano. Magdating ka muna. Siguro paragal itong nagdadrive na kasi rimangon. Pagal ito, magabat. Dahil, puruyat pa, nagdayo sila ng Las Piñas. Ay, nanggatas. Timplaw ni papa mo. Yan. Yan, oh, bra. Bawal kam kayo ni mga green tea na ini ha. Kamong duwa. Makakaano yan. Sa ano yan? Makakaano, bawal yung sa high blood. Dapat hindi yung mga brown lang. Yan brown pwede yung kalalula mo. Si asukar ini ni Dasok. Putik. Ako pwede ako ng pampa high blood. Mas gulpi dyan dulan si pag-abot mo yung mga chocolate. Ew. May pagleron pag-aroy ito. Alam ma, taga-asukar yan. At siya nagkaprokis siya. Sarong plastic. Ay, brown sugar. Brown sugar? Iyo, kasya sa iyo. Ay, dahil. Yung green doon na ano yan. T-shirt yun. Ay, sweatshirt. Iyo, okay. Ay, di mo? Maganda yan mo. Ay, sadit ma. Nainap. Naka. Alak ka. Spirit man. Si Binto, nakikisaba. Yan. Julan, haunan mo na si Lugaw. Anong Julian? Ay, GM, ilag mo na doon sa sarong pugon. Bado ko yung saro. Yan ay tabok karabaw. Bado niya. Abo ko man darakula. Bado ko? Ayun, nihiling mo ang size. Ay! Ako pa ang size na dako na bado. Payat ako duman.
Ito yung daradakula lang. Hindi man dakulang maray. Sige na ang upak ni GM ng chocolate. Boy, di baka mo nakarakan ha. Tangin ng hayop. Biscuit ba gani? Aray, magralabon mo na duman. Kala mo ay... Saulong. Nakakagir. Okay mo lang. Madok ko yan. Yung sweatshirt na green. Kay Punyong yung Kadit kasya. yan, ma. Kay Punyong. Kay Leo yan kasi kay to. Kadit si Leo. Kay Punyong yung kasya. Kadit. Punyong. Kadit yan. Si Nini. Ayaw man ang nini. Chocolate. Kay Punyong yan pa. Ito duman. Ito pinatago ko sa iyo. Nagkarigos ka, Punyong. Maglugaw ka. Para mainitan niyang ano. Sa tinulo mo kaya. Nasa ay nag-aabang. Hanggang ngunyan, kung dahil mo sinundo, uto yan. Hinabot yan doon ba? May tumla pati, oh. Makusog ining uran. Ay, si Lolo mo. Pangirat. Uto. Mas babalik ka naman yan. Jula na babarabag yun na mayo ka magasitra. Kahit kung pag-iiyaw na ko dyan. Ay, nako. Hindi kasi sing na nag-agi. Dangelo. Luma naman yan. Dulan, hindi mo na yan. Ano ka dinudurukot na araw? Ano yan, sugar? Pagulpi kang asukar pa, tsaka kape. Agad na to. Ang cute naman ka yan. Luma ng t-shirt. Ano si mama? O, nini, o. Ito na lang sa kuya mang saro, ta sadit. Yan sa imong dilaw, tadakula. Oo. Ito na yung sarong sadit. Yan ka ng bala. Umalap ka. Susok ato. Ay. Pag di kasi sa imo, itamo sa kuha. Yan. Ano yung nasa tukawan na yan, Dulan? Bagong lahi na yan. Pugyan ta ka dyan, puro ka man. Puta si Lulo. Kay Jim! Puro kay GM. Hayop na Kadit GM. man kasi si Leo. Buong. Ngunyan. Ngunyan, burdagol yan. Yan urig. Di si Joe GM, mataba yan duman. Nebea. Oy, ano yan? Nebea na yan. Kuya yan. Lotion. Buruksan mo din yung alakpit. Refined golden sugar. Ang mga pampaganda dyan po niya kay... Dahil mo na makaalbor maski saro hat na dula na ini. Alburon mo. Yan lang nga yung pinabakal ko sa kuya. Kay bibing iba. Tapos puro chocolate mo. Ay, Spam. mga chocolate. Yung kalakadikit. Oh, yan lang. Spam from... Hindi, iharap mo daw paano klase spam yan. Mabakal pa ito bago mag-uli. Mabarakal pa ito mga spam. Ang paano mo duman, mga spam tsaka noodles na mahaharang. Bago dahil na ito pwedeng bitong sa ano. Yung magabat ito. Saron mo daw niya mga chocolate, iharap mo sa kuya. Alat. Basta dark chocolate sa muya ni mama. Uy, may dark chocolate egg. Kahabo ko kayang mga ano. May dark chocolate. Pipirilion yan. Yan mo na muna yan. Yan ang mga itong dark Yan, chocolate. sa muya ni Lola mo. Dark chocolate. Enel lang. Iyo, aro ka yan. Isuruway mo ma ang dark chocolate. Hindi ako si tita mo kung anong gusto ka yan. Yung ano. Sa chocolate. Basta ako dark. Ang kulit yun lang, pwede kaming mag-albor. Dahil. Makasay mo lang. Oo, yan kay Julian. Tulgate? Oo, Dahil yung mga pampaganda. Hayop yan. Oh. Dito ka kasali sa budget sa pampaganda ni Leo. Kapay. Diyo lang, buksan mga sarang alak. At bibidyo to. Magmamakaawa. Yang matcha. Tawan mo pa yan o, yung matcha. I like matcha. Green tea is Lipton. Ay. Lipton. A lot of chocolate, matcha, green tea, and brown milk tea. Spam. Korean Korean noodles, di ba? Korean instant noodles.
Ano yan, mama? Ay, panggawa yan sa purado. Kukwa yan, Ano Julia. bang gawa ng champurado? Chocolate. Chocolate yan. Si Inang kasi isa sampurado. Bakuyan chocolate yan, tango. Bumalikan niya. Oh, pag-abot ni tita mo, kamo nagsawa-sawa. Pinamungaran kawasak mo. Hindi mo nga ngayos na ini. Bibilog. Ano, yung karton GM, gaun tambaduan, tadakula. Malapad. Ano mo yun? Barato lang yun. Pirang kilo. Ang brown sugar duman? Healthy yan, brown sugar. 128 lang, 138. Pit si alak daw, sana ang saro-saro mo. At yan, mamagka. Sabi pa, tinigil ako. Hapon. Oh, ma, game, ano mo na yung ano? Ugma si Papa. Maski mayong bado, basta gulping asukar kape. Ano yan, may panggana? Uy, then Dae, dahil maniluluwas yan. Diyan mo yan, dahil mo haliw sa pakit yan. Mapapasa kasi. Pang New Year yan. Alak po yan. Basta mag, ano dyan, yung saro dyan lang tayo inom-inuman ta. Nagdali na na naman yung Sa Roman hanip na? na hindi. Si Maria, gano'n bagay nitong Oo, apon mo yun eh. Akin na na, sinupit. Papatos nga niya, apon. Ano yan? Ay, pang-vlog akin na. Ano pang vlog gaman yan, oh? Ay, Wag gaman hindi. uy, nag-aaral mo ka mo. Magkakan mo ng lugaw duman. Ayoko yun ah. Mayo. Si Papa, si suspendido. Uksong pa-iris ko lang. Sabi ni Lolo mo, pa-iris ko lang mo yan. Hindi, nagdayan ko sa radyo. Ay. Hindi mo si baby nalilibang. Ay, nako. Ang mga tonsillitis nyo, ha. Bilang mo sa inyo. Bakit gaman ang iyan? Ano ko ba? Sa inyo ba? Brown. Yung mga matcha. Ano yun? Si Maharang inidain. Bako, cheese lang yan, ma. Masiram yan. Ano yun, Julan? Yun yung mga matcha, Julan. Kakano na muna ang lugaw. A lot of Nutella for kids. White coffee. May white coffee? Colgate. Dog. Kuya na si kuya. Ilago Matcha. na sa pag-aanan, kumuha kang plastic, tupperware. Tupperware. Tayo sa kuya yun. Matcha. Ano yung matcha? Ini Kay Julie, ang nani dahil white coffee sa iya, yung ani. Ano ini? White, ini daan sa iya, white coffee. Ano bang gusto mo dyan, Julan? Kabos? Huwag mo muna dyan, ha? Spam. Iba ini sa pinadara mo, ah. Iba yan, Korean yan. Bagay ka yan, si pag-ugamit ka yan. Day maalat. Itong sarong ko kasi maalat. Maala talaga ang spam. Nakakasok ka. Ito bagang inot, ano, ang alat. Ano? Nilain mo ba yung green? Lain mo na nga ang green. Kahit ka day kasi yan. Wala na duman o, malulog ito. Ako na nagkakaroon. Hindi nasa ka. Titikman nga ni. Sarado mo daw, Marie, yung bintana. Tapos mababasa yan nga ang gano'n. Baby. Kumain ka na, digdi carb. Aratya na. Isuwayan mo na lang ako kung meron ang bukal sa puso mo itao. Digdi, sa matcha mong gusto mong mungguloy ka. Pati yung green, yung blue. Kumuha ka na nga. Ano yung bro? Yang gusto ko ining green tsaka blue. Kumuha ka na nga. Lagan, maya kong lalagan. Kasi nung nabusyan, si mga aking iba, lumayo. Bawal ka ng aki, matcha yan ma. Green tea yan ma. Sa iya ang sa pwede yan sa inda yung white coffee, brown coffee. Bawal ini sa aki ma. Green tea ini. Sa pangano nga. Pang mga diet, pang mga ano. Kamu lang ang Dahil madayit pwede ka man din kayo ni, magsikim ka mo. Magtikim ka ma. Kasi pang basta ang aram ko kayan, bawal yan sa mga high blood. Tulong ko pa yung Ay, nalain ko ang ano.
Ang iniwasan kasi dyan itong pang high blood. Eh, di ba bagay ni pang high blood? Then nag-remove si Bibi. Hindi, iba wala nang galing. Paano da kung lalagan tulan? Hindi mo. Ano nyo? Dahil kaya baga, ano ka? Hindi mo yan. Ika, Julan. Oh, Ito baga o plastic. Yung chip ng plastic. Ini, isa Wala kang nga ano na. ini. Iyo din. Iyo din Kape. yan. Kape din yan. Kaping latte. Oh, nakakaano yan. Latte yan. Hindi natitikman. Adila ka. Nagtipla ka ba kayo? Nini, nagpakulo ka na? Hala ka mo. Sasabihan ko. Sali mo kay dulo mo. Baka maanoan ka. Yung kadakon na yan. Pang stock day ko man niya iinom mo sa laruan si mama. Parang ano kung ano niya. Pag gusto ko magsasadit ang ano ko tulak. Sukat mo nitong sa t-shirt mata. Aram ko mapapasa kuya din yan. Sukat mo na. Ang ilang barabal sa sinisibuti. Bogte ang ka dyan. Garo ko. Tama sa baga ko sa Amerika na. Malay mo, bulot ka pa sa US. Mako pa kong visa. Itong maano yan, cheese yan. Pero masiram din yan, Jim. Pero, huy, sang gatos ang paro ka indidigti. Dahil ano, para ang ano. Dapat kay to 2 times lang ang binakal ni tita mo. 2 times ito. Oh, 1 times. Paano? Kamu binalakladala kamu, namimilit pa kamu. Itong maharang daang maray. Pinatry lang ito sa Indonesia. Tatakong yan ako, imumukbang ko kamo ka ito. Oh, ano ba eh? Mumukbang ko kamo ka ito. Masiram? Nagtigim mo kayo ito kay kuya. Basta dark chocolate ako. Akin na yung ba? Akin ito sweet side mo. Itong green na mataba. Ang na manamit kaning malunggay. At itong sarap ang green, sa imo ito. Puro ini kay kuya mo, tsaka sa imo. Garo ka din mama kaya nag-milk tea. Mag-ano lang ning sago na itom. Milk tea yan eh. Milk tea. Naharagpo ka na naman kamo sa milk tea. Nakaragpukan. Parang manamit yan, ma. Mas malala pa dyan si Ino kung pagdapon. Yula, nasa surka. Masiram. Taga-diet ako. Labot ko. Dawang ruda ka dahil ako ikataga-ina. Yung chocolate. May nakulan tong liron dati. Mas gulpi dyan. Ew! Paumak pa. Mas may chocolate na may laman alak. Ay, Ah? ayo ba? Siram Alak ka. to. Ano pahamot? Kamot. Pumundo ka naman kaya. Okay guys, hanggang dito na lang ating vlog. Natapos na. Thanks for watching. Bye-bye.